pagkain at i-deliver namin dito sa Ibaran Street, Busay. At nandito kami ngayon sa C. Rodriguez Street, Barangay Capitol area. At papunta na kami guys, papunta sa Ibaran Street, Busay. At once again, thank you so much for watching me live Buano Rider. Papunta na kami guys mag-deliver doon sa Ibaran Street, Busay. Okay. Yan ang camera woman ko, si Gina Brandis Ricaport. Siya ang maghahawak ng camera. Ito lang guys yung i-deliver namin pagkain at saka drinks. Yan. Okay. Hawakan mo ka. Idol. Chongwa Medical Mall. Itong lugar na ito guys ay Sminya. Masyadong matraffic dito sa Capitol area guys, Sminya Boulevard.
bumper to bumper dito sa Capitol area. Kita mo yung mga sasakyan na yan. Dito tayo nadaan sa lugar dito guys, tapos masyadong traffic. Shortcut tayo kasi masyadong traffic guys. Dito tayo dadaan sa gilid ng Capitol area. Dahil mo comment yun. Wala. Yung kalsada dito guys ay Ponce Street, Capitol area. Dito kami dadaan kasi masyadong traffic doon sa highway. Ay hello po. Nag-shortcut kami kasi masyadong traffic doon. Dito kami dadaan papuntang Sudlon. Lalabas kami ng Sudlon area. Ay hello po, kumusta sa inyo? Maraming salamat po sa inyong papanood. Thank you so much. Nalimutan ko tuloy yung ano sa pagbabadali.
Dunya Modista Street, guys. Lahog. Dunya Modista Street, Lahog. Nandito na tayo. Traffic dito. Yan ang traffic. Bumper to bumper ang sakyan namin ito, guys. Dito na tayo sa Paglan area, guys. Itong lugar na ito. Bumper talaga ang mga sakyan dito. Masyadong traffic talaga.
na ito guys, ito na Gibaran Street Pusay, nandito ka sa Pusay Lahog area. At ginagawa nila ang road completing. Saka guys, yung ano ginagawang ay community Salamate. Yun na pasyente. Oh, sabat Salamate. Thank you so much for watching. Ang tama niya mo kung ano yung signal ito unahan. Para tayo lang yun. Sorry. Yun na pasyente niya. Help ko na. Ha? Assist kami. Okay. Hi, hello, yun Balinti, hashtag number 1. Help. Okay, what kind of help? Yun Idol, thank you so much for watching. And yun Balinti, help. What happened to you, ma'am? Can I help you? Okay. Hanggang dito na lang kami magtatapos sa live ko at nandito na kami sa Gibaran Street Pusay at dito na rin ako magpapasalamat sa inyong lahat na napanood ang live ko. Thank you so much for watching. Goodbye.